Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so welcome back to my channel. Ayan, so kung kayo po ay naghahanap ng mga pangregalo, mountain bike, road bike, kids bike, fixed gear, ayan, so marami tayong pagpipilian dito sa JMC Bikes Bicol. Located po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, so yun po yung mga sample natin. Ayan po yung mga road bike na mga top seller natin na Gen. Start 4,500, 5.2, 6.4. Ayan, STI na naka road bike. Ayan, kinetic, fixed gear, available din po yan dito. Mountain bike, ayan, so size 26, 27.5 and 29er. Ayan po yung mga available po dito sa shop natin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so kung kayo po ay naghahanap ng mga murang bilihan ng bisikleta, Ocampo, ayan, so meron po tayo dito. Ayan, so mini mountain bike. Okay, so yan po ay kasize po yan ng BMX. Ayan, so may suspension fork, naka disc brake, good for 8 to 14 years old. Available din tayo sa mga 2 to 4 and then 4 to 8 years old, size 12 and size 16 na mga kids bike. Okay, sa mga gusto po mag-avail, punta lang po kayo sa ating shop, JMC Bikes Bicol. Ship nationwide tayo kahit saan sulok ng Pilipinas. JMC Bike Shop Bicol. Thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo.